Mahusay laging hapon at panahon taon. Pupunta pagkayaan ang sining at tulad Tiling na nalatas at taon kung kami palimayo. Isang kang makinig problema ayaw kasi habang ito sa tagulit papayo naghanapin na. Pupunta pagkayaan ang sining at tulad Dako salamat Sir Floro Macawili o Ma'am Liza Flores. Mahusay lang yapon ng Liza. Ano yung